Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Mula ito sa isa nating kabayan na itago na lang natin sa pangalang Eston. Taong 1987. Bais. Nang mga panong ito, sa hindi malamang daylan, bigla na lamang kinutuban si Estong na may kakaiba sa ama na itago na lang natin sa pangalang Tatay Mulot. Nakita niya ito na habang nagtutuba, bigla na lang pumanik sa kabilang puno ng nyug. Yumbang tumalon at napunta kaagad sa itaas ng puno. Napaka-imposible kung iisipin. Hindi ito maaaring maakyat sa isang iglap lang. Ayon kay Stone, hindi siya nagkakamali sa nakita. Nakaramdam siya ng paghamangha noon na may halong takot. Mabilis pumasok sa isip ng binata na baka aswang ang ama. Lalo na't noong panong iyon ay laganap ang aswang sa lugar. Bagaman hindi nananakit ng tao, namimesta sila ng mga hayop nagmasdan lang niya ang ama pero sa pagkakataong iyon, nagtago ang binata sa likod ng nyug at baka makita siya nito. Kaso nga lang, yun na din ang huling pagkakataon at hindi na naulit pa. Bumaba ang ama matapos makuha ang tuba sa sisidlan. Pasimple niya itong inobserbahan habang papalapit sa kanya inutusan niyang kunin ang supot na pinaglalagyan ng tabako. Munit ng laki ang mga mata ni Stone. Kagad napayoko nang mapansin kakaiba ang kulay ng mga mata ni tatay mulot. Bagyang napainto ang tatay at tila napansin ang naging reaksyon ni Stone. Biglang tumalikod. Sinabihan siya na magmadali sa pagkuha ng supot dahil lilipat na siya ng lugar. Nagmamadaling naglakad si Eston papunta sa kubo, kung saan ilang distansya lang sa sakahan. Kinakabahan na ng mga sandaling iyon si Eston. Malahayop ang mga mata ng ama. Kulay itim lang ito, na may maliit na kulay berdeng tuldok sa gitna. Sumaglit siya ng lingon sa kinaroroonan ni Tatay Mulot nakita niya itong kinukusot ang mga mata habang nakatitig sa kanya. Pagkabalik ng binata, nakita niyang nakangiti ang tatay at normal na ang mga mata. Nilabanan noon ni Esto ng takot. Hindi nagpapahalata upang hindi na mabahala ang ama. Papalubog na ang araw ng mga sandaling iyon. Hanggang hapon lang tutulong si Eston sa ama sa pagtutuba. Dahil sa tuwing sumasapit ang dilim ay hindi na siya sinasama. Madalas umuwi si Tatay Mulot ng alas 10 hanggang alas 12. Sinasabi nitong tinatapos niya ang ilan pang tutubaan sa babaan. Padahilig ang sakahan at ang baba ay may kalayuan. Mataas ang nyugdoon at may katabing malaking palayan. Sa ibabaw naman ng sakahan, may mga bahay na magkakasunod at naroon ang tahanan nila Eston. Payak na bahay na bihira mo lang makikita sa ngayon. Pawid ang bubong at dingding. Bagaman isang palapag, munit sakto naman para sa isang pamilya nakarapang beranda sa maliit na sakahan. At dito madalas nag-aantay ang kapatid na si Adonis. Nang mga panong iyon ay pitong taong gulang pa lamang. Umuwi na si Stone. Sinalubong naman siya ng ina na itago na lang natin sa pangalang Sita upang tulungan ang binata sa dalawang sugong nitong dala hindi nawawala sa isip ni Eston ang natunghayan kay Tatay Mulot. Kaya kinagabihan, inantay ni Eston ang tatay na dumating. Hindi na ito mapakali at tila nakatoon ang isipan sa pangyayari kanina. Naisipan niyang tanungin si tatay mulot. Kaya't saktong pagdating nito, sinalubong niya ng tanong sa beranda. Atay, mano po. Ano pong meron sa inyo? Bakit parang may kakaiba po sa inyo kanina? Tanong ni Eston. Tinitigan siya ni tatay mulot. Nakakunot ang muka at mapapansin ang pagkabalisa. Naging malikot ang mga mata Nalilito kung ano ang isasagot sa anak. Hanggang sa umupo sa gilid si Tatay Mulot at binaba ang dalang sugong. Nakatingin sa malayo, mahalatang nag-iisip ng malalim. Ah, nakita mo pala. May hindi ka alam patungkol sa akin, anak. At kung sasabihin ko man sayo, baka isipin mong... Tay, sabihin niyo po sa akin, aswang po kayo ano, tama ba? Aswang kayo. Aswang lang naman yung kayang gumawa ng ganun eh. Tapos yung mata niyo kanina tay, panghalimaw. Uwi ka ni Stone. Ay hindi, nagkakamali ka anak, hindi ako aswag. Ang layo naman ng iniisip mo. Bukas ipapaliwanag ko sa iyo ang lahat. Sa ngayon magpahinga muna tayo. At isa pa, sensitibo ang nanay mo. Baka kung anong isipin habang nag-uusap tayo dito. Hindi na nakapagsalita pa si Eston. Gumagawa sa isipan ng mga maaring konklusyon. Hinatid niya ng tingin ang tatay habang papasok ng tahanan. Napapailing na lang ng mga sandaling iyon. Kinabukasan, habang abala ang ama sa pagsasala ng tuba, inantay niya itong matapos. Kalmado lang si Tatay Mulot. Sumasaglit pa ito ng tingin sa kanya kasabay ng pagtango. Sumama ka sa akin mamaya. Maipapakita ko sa iyo. Wika nito. Matapos isagawa ang pagsasala at pagpuno sa lalagyan ng tuba, kagad nang naghanda si tatay mulot. Nagmungkahi na itong umalis na. Wala namang sabi-sabing sumunod kagad si Eston. Buong akala niya sa sakahan sila pupunta pero hindi. Ibang direksyon ang dinaanan. Papunta sa dati nilang pinagtutubaan. Pagmamay-ari noon ng dating amo ng ama. May sirang kubo doon na halos humalik na sa lupa ang bubong. Inaanay na ang mga haligi. Nakatingin sa silangan ang ama. Nakatitig sa isang puno ng nyog na batid niyang hindi na tinubaan dahil meron itong bunga. Tinuro ito ni Tatay Mulot. Diyan! Diyan ko nakuha ang bagay na nakapagpabago sa akin kakasilang mo palang noon nung nagtuba ako dito eh. Nakakita ko ng ambubukag. Ang bubukag na may palong na kulay pula at malapad ang ulo. May kagat-kagat na puting bato na nagpatawag ng pansin sa akin. Eh ayon sa lolo mo nung nabubuhay pa. Yung ambubukag na yon ay minsan niya nang nakita sa lugar. Isa daw itong mutsay. Eh. Na sinubok din ko ng lolo mo noon pero hindi siya pinalad. Nang maalala ko ang lahat ng sinabi ng lolo mo, sinubukan kong kunin yung bagay na kagat ng ambubukag. Eh siguro, pinagpala ako dahil papalapit pa lang ako. Bigla na lang nalaglag yung puting bato. Pagpapaliwanag ni Tatay Mulot. Sa pagpapatuloy ng pagsasalaysay, Dinampot niya ang bato at kagad ng umuwi ng tahanan. Nagagalak man, ngunit naroon pa rin ang takot. Habang papauwi siya, tila may humahabol sa kanya na kung ano. Munit hindi niya naman nakikita. Nakakarinig lamang siya ng mga kalusko sa likuran at kakaibang hangos na tila malaking hayop. Pagkarating sa tahanan, Nagtago si tatay mulot sa kwarto at maghapong hindi lumabas. Pagsapit ng hapon ng araw na yun, napansin ng ama at napagalitan. Munit hindi kumibo si tatay mulot. Hanggang sa sinabi niya na sa tatay ang mga nangyari. Dagdag pa ni tatay mulot. Nakuha niya ang puting bato na kagat-kagat ng ambubukag. Ipinakita niya ito kay Lolo Estong. Hindi mawari ang reaksyon sa mukha ng matanda. Nakuha mo! Abay, ikaw pala ang tinadhana at hindi ako. Maiging ingatan mo yan. Ibaon mo sa katawan mo upang hindi mawalay. Wika ni Lolo Estong. Malawak ang kaalaman niya sa ganitong usapin. Isa itong manggagamot Ngunit hindi nagpakatanyag at mas piniling mamuhay ng normal. Sinabi ni Lolo Istong ang bisa ng gamit kay Tatay Mulot. Ayon dito, kung ano ang kakayahan ng isang ambubukag, magiging kakayahan din ito ng kung sino mang may tangan ng mot siyang pinagkatiwala. Gaya na lang ng paglipat-lipat ng ambubukag sa mga puno may malapayong itong pakpak sa pagitan ng mga paa. Isang butiki na may maladragon na postura, may matalas na paningin at pandinig. Ang pinakatanyag na pangalan ng hayop na ito ay Draco. Mabilis din itong kumilos kaya mapapansin na bihira lang itong makita sa kakawyan. Dahil ito ay mailap at matalino ang enerhiyang bumabalot ay galing sa kanan. Munit ang kakayahan na pinagkaloob sa may hawak ay malaaswang. Sa katunayan, nahigitan ng may tangan ng ambukagkag ang bilis ng aswang. Ipinabaon ni Lolo Istong ang sa dibdib ni Tatay Mulot. Dagdag pa ng matanda kaunting katagalang ang kailangang bigkasin upang magkabisa kaagad ang tangan. Tinuro lahat ng matanda ang lahat ng kaalaman patungkol sa paggamit sa mutya ng ambubukag. Payo pa ng matanda. Kailangang manatili ang kabutihan at wag gagamitin sa masama ang mutya. Dahil ang ambubukag ay walang kataga ang makakabasag sa bisa nito. Maliban na lang kung ang may-ari na mismo ang babasag. Kung sino ang pinagkatiwalaan, ito lang ang may kakayahang magpawalang epekto ng enerhiya. Sa pamamagitan lang ng paglimot o hindi kaya pagkawalay sa tangan, dito na kusang mawawala ang bisa isa itong katangian ng gamit na hindi pwedeng makuha ng iba. Maliba na lang kung ipapamana sa anak o kadugo. Sinunod naman ni tatay mulot ang lahat ng sinabi ng ama. Hanggang sa namatay na ang lolo, patuloy pa rin ang tatay sa paggamit ng tama sa hawak na tangan. Nga pala anak, huwag daw mong sasabihin sa nanay mo ang mga inilahad ko sa iyo Ah. E noon pa man hindi niya alam to. Natatakot kasi ako na baka mag-iba yung tingin niya sa akin eh. Maliba na lang sa'yo dahil ikaw ang magiging tagasunod ko. Uwi ka ni Tatay Mulot. Hindi na nakapagsalita pa si Stone. Sa araw na yun, gaya ng dati. Nagtrabaho sila sa sakahan hanggang maghapon sa kalang mauuna sa pag-uwi ang binata. Bagaman binabagabag sa si Stone, napaisip siya na wala namang ginagawang masama ang tatay. Napakabuting tao nito at ni minsan hindi niya nakitang nagkaroon ng kaalitan. Likas sa tatay niya na maging palakaibigan. Kahit sinong nakakasalamuhang tao, palaging nagpapakumbaba ang tatay mulot niya. Kaya mas lalo niya itong hinangaan at gustong maging katulad ng tatay. Bagaman naglalasing, mabait namang tao. Lumipas pa ang ilang mga araw. Dito na nakita ni Estong ang madalas na paggamit ng tatay sa tangang ang bubukag. Ngingitean siya nito sa tuwing tatawid sa kabilang puno ng nyog. Tila naglalaro lang kaya nasanay na rin si Estong. Ngunit tuwing may ibang tao sa lugar, alam na ni Estong na normal na ang kilos na makikita niya sa ama. Gaya na lang nung napadalaw sa sakahan ang kaibigan nito na itago na lang natin sa pangalang Carlito. Bigla na lang naging kalmado ang ama. Pasimple pa itong humawak sa bewang na kunwari na nangangawit buong akala noon ni Estong Kaya dumating ang kaibigan ng ama ay para magyaya muli ng inuman Molot, E nabalitaan mo ba yung pagwawala ni paring Pedro kahapon? Nagamon ng patayan lasing na lasing Pinatay daw yung kalabaw niya ayon sa asawa Ay sos! Kung makikita mo lang yung itsura ng kalabaw E eh, butas-butas ang katawan at nagkalat ang bituka. Alam mo kaagad na inaswang eh. Bungad ni Carlito Bumaba ng puno si tatay mulot habang kinakapa ang dibdib. Pansin ni Estong sa ama ang pagiging malikot at tila hindi mapakali. Aba ngayon ko lang nabalitaan niya na umabot na pala dito ang pananalasa ng mga nilalang. Eh nung nakaraan, narinig ko na nasa kabilang baryo pa yung aswaga. Eh kumusta naman si paring Predo? Wika kanita ni tatay mulot. Ayon, binisita ko, nakaiga eh. Nilalagnat, maputla ang itsura. O sige na, dadaan lang talaga ako eh, tanghali na at baka mainita ng kalabaw ko. At saka natatakot ako na baka hayop ko ang isunod. Tugon ni Carlito bay talikod. Naglakad na papunta sa palayan. Pagkales ni Carlito. Patuloy pa rin sa pagkilos ang tatay ni Estong at hindi mapakali. Umupo sa gilid ng puno ng nyog habang nakatulala. Tinanong ni Estong kung ano ang problema. Hanggang sa ganun na lamang ang pagkagulat ng binata sa sinabi ng ama sabaga sabagay, hindi mo mapapansin kanina dahil wala ka namang tangan may sumunod kay Carlito na tao mabilis na naglaho nang makitang nakatingin ako sa kanya eh siguradong aswang 'yon anak uwi ka ni tatay mulot nakaramdam ng takot si Stone sa sinabi ng ama Naniniwala siya dito dahil alam niyang may kakaibang kakayahan ng ama. Lumapit siya kay tatay mulot. Tinuro naman kagad nito kung saan nakita ang aswang. Dagdag pa ni tatay mulot. Ano kaya ang motibo ng aswang? At kung bakit nito sinundan si Carlito? Nang mga sandaling iyon habang nakikita ng binata ang kinikilos ng tatay, napapaisip siya na baka may gagawing itong hakbang. Lalo na't umiling si Tatay Mulot at sinabing na mumuro na ang mga aswang. Kaya naman, kagad pinaalalahanan ni Estong ang ama na huwag ituloy ang binabalak. Baka lalo lang itong mapahamak dahil aswang ang sentro ng usapan. Sa nakikita ko kanina, dalawa lang ang patutunguan. Maaring si Carlito ang pakay noon o hindi naman kaya ako. Anak, hindi mo lang alam na noong isang gabi nagmamasid-masid ako. Alam ko ang pagwawala at pagkamatay ng kalabaw ni Paring Predo. Kumilos na kagad ako eh. Nakita ko yung aswang. Dalawa, isang babae at isang lalaki. Alam kong nakita din nila ako. Naramdaman ko pa ang pantok na binigkas ng babae. Maliban sa aswag, isa din itong mangkukulam. Ang pagkakasakit ni paring Predo, yon ang pagtama ng pantok. Pagpapaliwanag ni tatay mulot. Napatanong si Estong kung ano ba ang pantok. Hindi na dinetalye pa ng ama. Basta't sinabi niya na uri ng kulam. Dagdag pa nito, nasundan pa niya kung saan papunta at nakatira ang mga aswang. Nasa kabilang baryo at sa katunayan, kilala ito ni Estong, si Gulon at ang asawa nitong si Asida. May-ari ng isang parte ng sakahan. Napagtanto ni Tatay Mulot na ito pala ang namimeste ng mga hayopan sa pagpapatuloy ng mga salaysay ni Tatay Mulot. Narinig ni Estong na nais ng patulan ng ama ang mga aswang. Ilang araw lang ay magtatanda ang mga ito at matitigil sa ginagawa. Hindi alam ni Estong kung ano ang gagawin ni Tatay Mulot maliban sa mga binibitawan nitong salita. Walang tiyak na oras kung kailan ito kikilos kaya naman kinagabihan. Inantay ni Estong si tatay mulot na dumating. Gaya ng dati ay nauna siyang umuwi. Ngunit inabot na lang ng hating gabi. Hindi pa rin umuwi si tatay mulot. Dito na kinabahan si Estong na baka ginawa na ng tatay ang nais na hakbang. Natakot ang binata na baka may mangyari dito masama. Hindi napakali si Estong at dahil sa pag-aalala, dali-dali siyang nagpunta sa kusina at kinuha ang tabak. Tinangkil niya ito. Mabilis na kumaripas ng takbo papunta kung saan nakatira ang mga nasabing aswang. Madaling araw na nang marating ni Estong ang lugar. Hindi niya malilimutan ang sandaling iyon. Ayon sa binata, Nasa pagitan ng alas dos o alas tres nang dumating siya. Madilim ang lugar at doon siya sa likod dumaan. Kung saan may pilapil na maraming tanim na kangkong at gabi. Nagkanda putik-putik pa sa kakamadali ang binata nang makita ang harapan ng tahanan. Wala namang kakaiba at napakatahimik. May kaunting tama ng ilaw mula sa kalsada galing sa poste. Pero halos wala nang makita sa buong paligid. Maliban na lang sa bahay ni Gulon at Asida. Gumapang si Estong papunta sa bakod. Upang tuluyang makita ang buong bahay. Munit nakarinig siya ng mabilis na kaluskos at may dumakma sa batok niya hinila sa si istong pabalik at ng mga sandaling iyon. Nanigas ang katawan ng binata dahil sa matinding takot. Nang lingunin niya kung sino at kung ano ang humila sa kanya. Walang iba kung hindi si tatay mulot. Bakit nandito ka? Ay sus, talagang gusto mo pang pumasok ah. Alam mo nang delikado yung lugar na to eh. Nanlamig sa si estong at hindi makapagsalita. Hanggang sa muling nagsalita si Tatay Mulot na wag siyang aalis sa pwesto dahil papasukin niya ang bahay. Saksing buhay ang mga mata ni Estong Nung biglang nagiba ang paghinga ni Tatay Mulot. Tumalon siya sa bakod na sobrang taas. Dumikit sa puno at tuluyang naglaho sa dilim. Napasandal si Estong sa haligi ng bakot at ayon sa kanya, naririnig niya na lang ng mga sandaling iyon, mga kakaibang angil sa loob, kasunod ng pag-iyak ng isang matandang babae. Hindi malimutan ni Estong ang mga sinabi ng matandang babae. Alam ni Estong na ito si Aling Asida nagmamakaawa at sinabing hindi na sila mamiminsala. Huwag lang ipagsasabi ang kanilang pagkatao. Dagdag pa nito, aalisin niya ang kulam na tumama kay Predo. Ilang sandali lang. Bumalik na ang ama munit sobrang kalmado itong naglalakad. At doon sa bulwagan pa dumaan. Kinawayan na lang niya sa estong at ipinaywatig na uuwi na sila. Maraming katanungan ang pumasok sa isip ng binata. Wala siyang kaalam-alam sa kung anong ginawa ng tatay sa loob. At bakit ganon ang narinig niya habang nag-aantay sa labas? Hindi man niya natanong ang tatay, ngunit sinabi nito ang lahat. Ayon kay tatay mulot, Pagpasok niya sa tahanan ay sabay na sumunggab ang dalawang aswang. Munit mabilis niya itong nahawi at pinagsusuntok sa katawan. Naghabulan sila sa loob dahil umaakma ng takas ang lalaking aswang. Munit naabutan niya ito at nung sasapakin niya sa muka, nagmakaawa ang matandang babae ito ang mga narinig ni Estong. Hindi lubos makapaniwala si Istong sa mga nangyari. Sobrang bilis at kaagad napasuko ng ama ang aswang. Namangha siya sa kakayahan ng mutya. Kaya nitong pumaslang ng masama kahit mga tao basta gugustuhin. Nang mga sumunod na araw, marami pang natuklasan si Istong Patuloy din siyang namangha kay Tatay Mulot. Inasam niya sa sarili na balang araw, magiging kapareho niya si Tatay Mulut. Wala namang ibang pagpapasahan ng mutya. Siya ang nag-iisang napiling pagpapasahan ng mutya ng ambubukag. Maraming salamat sa pakikinig ng kwento. Nung tinignan ko sa internet yung isura ng ambubukag, parang nga siyang butike na merong malaking pakpak don sa may gitna ng katawan niya. At yun nga din yung naging katangian nung bida sa kwento natin. Mukha siyang dragon yung isura ng mutya ng ambubukag. Pero bagay lang din na napansin ko sa kwento yung kabutihang taglay ng mga may tangan. Alam nyo yon kapag nakiusap yung mga masasamang elemento o nilalang, palagi nilang pinagbibigyan. Patunay lamang na nakabatay ang kanilang pag-uugali sa ating ama o sa ating mga pinaniniwalaan. Palaging nagbibigay ng pangalawang pagkakataon o hanggang pangatlo pa nga eh. Kayo ba? Kailangan bang bigyan ng pangalawa o pangatlong pagkakataon yung masasamang tao? E eh, paano pag inulit nila? kay nang bala sa comment section. Muli maraming salamat. Meron tayong compilation ng story sa channel ng Kwentong Bayan. Almost 1 hour hanggang 1 hour and 30 minutes yung kwento kaya sana supportan nyo. Salamat.